Ay mga idol, welcome back to my channel. Ngayon mga idol, may panibago tayong video. Restoration of old coins. Gamit lang yung kalamansi mga idol. Dalawang old coins mga idol. 1972 at 1974. I-restore natin itong mga idol, no? Baka sakaling may bumibili nito. Gamit nitong kalamansi. Tingnan natin kung anong resulta. Pero bago tayo magsimula mga idol, shout out muna tayo. Ngayon mga idol, sisimulan na natin. Unahin natin tong 1972 old coins. Gamit nitong kalamansi. Tingnan natin mga idol kung anong resulta nito. Ngayon mga idol, sisimulan na natin. Kiskisin lang natin to mga idol, no? Para bumago siya ulit. Malay natin mga idol, ito pala nakatagong kayamanan natin. Baka may bumili nito online mga idol. Malay natin mga idol, no? Saka pupunasan natin mga idol para matanggal yung mga kalawang. Saka iskisin natin ulit. Sa hindi pa nakaalam nito mga idol, itong old coins na ito mga idol, maraming bumibili nito kasi tingnan nyo mga idol, parang ginto, oh. Ginto talaga to mga idol. May barya talaga to. Binibili nila ito mga idol, tinutunaw para gawing ginto. Kaya lilinisan natin to ng maayos. Malay natin mga idol, makabili tayo ng bagong asawa. Ito palang nakatagong kayamanan natin mga idol, no? May background pala tayo mga idol. Background music. Sa kabilang mundo. So ito na mga idol. Kumikinang na siya kunti mga idol. Mukha na siyang bago mga idol, no? Ang gandahan itong kalamansi mga idol. Tumatanggal to ng mga kalawang. Yung mukha ko idol, pwede kayo to kuskusin ng kalamansi para kuminis naman mga idol. Baka madali natin si Ivana Alawi. Charot. Joke lang mga idol, no? So ito na siya mga idol, 1972 old coins. Bago na mga idol. Gamit lang ang ating kalamansi. Yung isa naman mga idol, 1974 din. Kiskisin natin to para bumago ulit. Kaya kayo mga idol, pag may mga luma kayong mga barya mga idol, huwag niyo pong baliwalain. Baka malay natin mga idol, no? Nagbablog ako mga idol. Sa ating mga old coins. Nag-vlog ba? Nag-vlog. Malay natin mga idol, no? Ito pala nakatagong kayamanan natin.
Sa hindi pa nakaalam nito mga idol, 1974, ginagawa pa natin ng silver mga idol. Tingnan nyo ang kulay. Kulay silver. Tinutunaw din to mga idol para gawing silver, no? So, ang dami na natin kayamanan mga idol, oh. Ginto at saka silver. Sus, baka tatsambahin tayo nito mga idol, no? Kabili tayo ng house and lot. Sus, nako, ang laking kayamanan nito mga idol. So ito na mga idol, kumikinang na ito 1972 natin. At saka itong 1974 mga idol, kinisin pa natin. Ibinta natin ito online mga idol. Malay mo, bilhin lang ito ng mga 5 piso. Okay na. At least may value mga idol, no? So ito na siya mga idol. Kumikinis na po ang ating 1974. Ginagawang silver. Tsaka itong 1972 na ginagawang ginto mga idol. Ito na po sila. Tsaka ang ating kalamansi, pampakinis. Iniisip natin ito mga idol para malaman nyo kung ano ang kalagayan ng kalamansi. Ito na mga idol, malinis na siya mga idol. Bago na siya ulit mga idol. Gamit lang tong kalamansi mga idol. Tanggal talagang kalawang. Walis. Diyan. Ang bisita tayo mga idol. Ang hiram ng walis. So, ito mga idol, tapos na po tayo. Malinis na po ang ating old coins. Baka kinabukasan nito mga idol, no, may bumili nito. Epektibo talaga to mga idol. Kalamansi lang katapat. Maging bago ulit. Nais ko pong pasalamatan po mga idol, no, lahat ng sumusuporta sa munting channel natin, Gin and G TV. Maraming salamat po at natapos na natin ang isang task ni YouTube. Nakaabot na tayo ng 1,000 subscriber. 1,000 plus na tayo mga idol. Maraming salamat po. At sana suportahan niyo po ako sa lahat ng mga vlog ko mga idol. Ito na mga idol, malinis na malinis ang ating old coins. Sa next vlog mga idol, no, sana palagi kayong sumasubaybay sa Gin and G TV. God bless po sa ating lahat mga idol. Maraming salamat.